Welcome. Mag-unbox tayo ng Lazada delivery. Ito siya. Yunteng. It's a tripod. At 365 pesos. Kasama na yung shipping fee nito. Yung friends nang naka-tripod saka yung nakahingi. So ito ngayon, hindi ko naka-tripod. So ngayon, mag-unbox muna tayo ng tripod. So anong tsura niya, anong reviews natin, gano'n. Okay. So hindi siya naka-Lazada box. Naka-bubble wrap siya. Yan. So, parang okay naman siya. So nakadami na ako sa Lazada, guys. Kaya na naman in-order ko. Unbox natin to. Saan? Balik na ba ito? Oh, no. Okay. Kaya pa rin sa labas yung box. Pupuntingin natin siya all the way down. Okay. Okay, so ito na siya. Guys, yan. Yan. Yunteng Vct-1688. Ayan siya. So, hindi masyadong maganda yung box. Siguro pagkaka-deliver na to, medyo sira-sira na siya. Tingnan natin yung loob niya. So, ito yung sa cellphone holder. Nice, may lagayan yung ano niya, pinaka-tripod niya. So we have this one. So hindi ko pa alam kung para saan to. Tingnan natin mamaya yung manual. So, ito yung mismong tripod. So, hindi ko pa siya alam paano gamitin. So, tingnan natin yung manual. At, meron siyang kasamang manual na Chinese tsaka English version. So, to turn the power switch on to the position, the LED light, flashing blue and red indication. Kailangan mo siyang i-pair. So, Bluetooth, ano siya? Via Bluetooth yung connection niya. So, paano ba ito? I think this is might be the charger. Okay, so ito na yung tripod, no? So, ito yung remote. Ito yung remote niya. Tanggalin, kung gusto mo siyang hawakan habang nagsa-selfie, tanggalin mo lang siya. Ayan, natatanggal siya, ayan. So, meron siyang zoom in siya, zoom out. At meron siyang yung pang picture, yan. Ito naman yung on and off niya. Yun, so, yan, so, paano siya pahabain? Yan, iikot mo lang. Yan. Gano'n siya kahaba? So, yan, ganyan siya kahaba. Kung papatayuin mo, i-ano mo siya sa baba, sip. I-ano mo siya sa baba. I-ano mo sa floor. Tingnan natin gano'n siya kahaba. Yan. So, mahaba siya, guys, oh. Ayan, oh. Mahabang-mahaba siya. Yan. So, isa siyang monopod and at the same time, tripod din siya. So, sige, ano mo na. Yung sa
sa cellphone holder. Set up natin yung phone. Paano i-set up yung phone doon? Yan. So, ito yung sa cellphone holder niya. Yan na, ito yung cellphone holder niya. Yan na, ano yan. Na, bibend yan. Pero, kahit ito yung ano niya, pangluwag. Ito. Para mag-ano siya, ganyan. Na ano, naiikot din to eh. Nagaganon din to eh. Yun yung pang bend. Yun na pala yun. Tapos, dito yung ilalagay yung phone mo. So, ito yung pangluwag niya. So, kung may mahaba kang phone, saan, pahabain mo lang siya. Pero pwede na rin na naka-landscape yung phone mo. Pero mga phone. So, ilagay mo lang yung phone. Yan. Ilagay mo yung phone. Yan yung lock niya. There. Yan. So, kung gusto mo mag-selfie, we will use, gamitin natin to. Yan. Yan is siya. Gusto mo mag-selfie, ito yung sa camera, diba? So, smile ka lang. Ay, hindi pa pala siya naka-pair. Ay, kailangan naka-on siya. Ayan, kapag blue yung light, so meaning, waiting for pairing siya. Ganun. Itong kasi naka-pair siya ngayon sa phone ko. Pero yan na siya. So, guys, for just 365 pesos, kasama na yung shipping fee, ayan. Sulit na siya, actually. At saka, mukha naman siyang matibay. Ayan. So, as a vlogger, or mahilig ka mag-travel, so this is very useful, guys. Ayan. Okay? So, good ang review ko dito sa Yunteng na Monopod tripod na to. Yun. Okay, so I will try this one. Gamitin ko siya pang ng video, gawa ng video. Right? Okay, bye. Hello guys! So, this is me using the tripod na. So, medyo nalalagay ko na yung phone malayo sa desk ko or sa table na ginagamit ko. And, di na siya nakasandalo sa baso or sa whatever. So, yan, medyo, ano na siya, mas maganda yung kuha niya or yung setup ng phone. So, guys, ang review ko sa Yunteng tripod is very good. So, very affordable na rin siya. So, this is the model na binili ko, Vct-1688. Yan. Right, so it's 365 pesos with shipping fee na. I-order mo na sa Lazada. Okay? Okay, so that's all. And guys, please subscribe to my YouTube channel and be updated sa mga videos na ina-upload ko. And I hope to see you in the next video. And goodbye!